We are still on the continuation of the lessons for continuous probability distribution, particularly for the normal distribution and the normal curve. This time, we'll be talking about finding the areas under the normal curve. Okay? So remember, ng ating normal curve is like this, and the composition of all area is exactly 1. So ngayon, paano natin malalaman kung ilang part lang ang pinapakuhang area? For example, itong area lang na to, anong area yan? Or for example, itong malapit sa dulo, anong area to? Or pwedeng mula sa mean hanggang dito. Okay? We are going to find the area under the normal curve. Now, meron na tayong table na ginagamit para mahanap yung area. So, areas under the standard normal curve can be found using the table of areas under the standard normal curve. Areas under the standard normal curve table. Tapos may illustration ng normal curve, tapos may example. So, nandito, meron tayong columns and row. So, yung first column is z-score. Na? And then, yung mga next column is the decimal part ng isang z-score. So, halimbawa, 0.5, tapos meron pa ditong 0.03. So, ang ibig sabihin ng z-score ay 0.53. Okay? So, halimbawa naman, may 1.0 dito, tapos may 0.05 dito. Ang ibig sabihin nun is 1.05. Okay, so ganun yung interpretation ng columns. So mag-i-start dito ang z-score na may isang decimal place. Tapos yung mga sumunod pang decimal place is nandito na sa bawat column. Now, ito namang tiga-apat na decimal, ito na yung tinatawag nating areas under the normal curve. So halimbawa meron tayong given na z-score, tapos hahanapin lang natin dito yung area. Halimbawa, ang z-score ay 0.55. So sa first column, hanapin natin ay 0.5. Then yung sumunod, yung i-add nating decimal is 0.05. Ayan. So, di ba ang 0.55 ay katumbas siya ng 0.5 plus 0.05. So, sa first column, hanapin natin yung 0.5. And then, sa taas naman, hanapin natin yung 0.05. So, ito yun. Ayan. So, baybayin natin, pakanan to. Then, ito naman, baybayin natin pababa. Yung intersection nila, for example, ito. Ayan yung intersection nila. Iyan yung area ng z-score na to. So, ibig sabihin, ang area nito ay 0.2088. Okay? So, the area of z-score na 0.55 is 0.2088. Let's have another example. Halimbawa is the z-score is 1.37. So, ang hanapin natin muna is 1.3. Then, meron siyang putal na 0.07. So, 1.3 plus 0.07 is 1.37. Ito, hanapin natin sa first column. So, we have 1.3. Then, etong 0.07 na hanapin natin dito sa mga additional columns, which is ito, 0.07. Then, baybayin ulit natin pa kanan to. Yan. And then, yung 0.07, baybayin naman natin pababa. Yung intersection nila, so that is the area. So, again, ang area nito ay 0.5.
0.4147. So the area of z-score 1.37 is 0.4147. Now, let's have another example. Halimbawa, ang z-score ay 1.0 lang. Ayan. So, ang hahanapin lang natin dyan is 1.0 plus 0.00. Ayan, ito, 1.0. Then, yung 0.00, ito. So, yung intersection nila, that is the area. So, ang sagot dito ay 0.3413. Okay, let's have one more. Z-score is 0.75. Okay, katumbas siya ng 0.7 plus 0.05. So again, hanapin ng 0.7 dito sa first column. Then yung 0.05 hanapin dito sa mga sumunod pang column. So ito yun, 0.05. So ito, baybayin natin, 0.7 hanggang marating yung column ng 0.05. Then yung 0.05 pababa, yung intersection nila, that is the area. So ito ay 0.2734. So ganito yung paghanap ng areas under the standard normal curve using the table. Now, meron naman tayong mga areas na nasa pagitan ng dalawang z-score or mula sa isang z-score papunta sa dulo, sa kanan, or isang z-score papunta sa dulo ng kaliwa. So, yun yung gagawa natin ng computation ngayon. Ayan, so again, use the table of areas under the standard normal curve to locate the area for the z-score. So we have example number 1, find the area between z is equals to 0 and z is equals to 1.54. Okay, so dalawang z-score yan. So kailangan muna nating i-locate yan sa ating normal curve. No, alam natin na ang z-score na 0 ay nasa gitna, so that is the mean. Okay? Then yung z-score na 1.54, dahil positive yan, mas mataas yan sa 0, so possible nasa bandang kanan siya. So estimate lang natin na nandito yung 1.54. Now, ang pinapahanap na area ay ito. So, mula 0 hanggang 1.54. So, at i-label natin yan na area. Okay, so ito yung pinapahanap ng area. Okay? So, the next solution will be like this. I-locate natin sa table yung 1.54. So, ito yung nakita nating area sa table ng 1.54. So, ibig sabihin, yan yung area mula 0 hanggang 1.54. Therefore, the area between z is equals to 0 and z is equals to 1.54 is 0.4382. Decimal yan, pero pwede natin siyang i-convert into percent. So, pwede natin sabihin 43.82%. So, ito ay percent, ito ay decimal. Pero parehas lang silang area. Okay? Let's have another example of finding areas under the curve. So, we have example number 2. Find the area between z is equals to 1.52 and z is equals to 2.5. Again, area ito sa pagitan ng dalawang z-score. So, kailangan i-locate muna natin sila sa ating normal curve. Una, hindi nawawala yung z is equals to 0 kasi yun yung ating mean. So, idagdag natin yung z is equals to 1.52. So, dahil positive yan,
mas mataas siya sa 0. So possible, estimate natin nandito yung 1.52. And then yung isa pang z-score which is 2.5. So positive din siya pero mas malaki ng konti sa 1.52. So possible nasa bandang kanan pa siya ng 1.52. Okay, so ito yung dalawang z-score natin plus yung z-score ng mean. So magiging tatlo yan. Pero ang pinapahanap ay pagitan ng 1.52 at 2.5. So ito yung area na pinapahanap. So i-denote natin siya ng letter A. Ayan. So ganito yung magiging solution natin dyan. Una, i-represent natin yung isang area between 0 and 1.52. So ito yun. Ito yung isang area mula 0 hanggang 1.52. So ito yung area 1. And then, ilocate natin siya sa table which is 1.52. So balikan natin kung 0.4357 siya. So base sa ating table, this is the area of area 1. So ito yun. Next, we're going to represent another area that is the area between 0 hanggang 2.5. So ito yun. Mula 0 hanggang 2.5. Ito yung hanggang dito yung 2.5. So i-represent natin siya as area 2. Yan. So 2.5, hanapin natin yung area sa table. So tingnan natin kung 0.4938. Ayan. So ito yung area ng 2.5 base sa table which is 0.4938. Now, dahil meron na tayong area 2 at area 1, dahil ang kailangan lang natin ay itong part na to, ibig sabihin, yung area ng buong A2, bawasan natin ng A1 para ang matira nila yung A. So, ibig sabihin, buong area 2 minus the area 1 ay yung pinapahanap na nating area, which is between 1.52 and 2.5. So again, ang area to natin ay 0.4938 minus area 1 which is 0.4357. The answer is 0.0581. So sabi ko nga, dahil decimal to, pwede rin natin i-convert into percent which is 5.81%. So pareha siyang area, ito area in decimal, ito area in percent. So by conclusion, the area between 1.52 and 2.5 is 0.0581 or 5.81%. Now, let's have another example of finding the area. So this time, ito yung pinapahanap. Example number 3, find the area to the right of Z 1.56. Isa lang ang given na z-score, pero ang pinapahanap ay yung nasa kanan niya. So, ibig sabihin, kailangan i-locate muna natin itong 1.56 sa ating normal curve. Again, hindi mawawala yung z-score na 0 kasi yun yung mean. So, doon nagmumula yung area. Okay? Next, idadagdag lang natin itong 1.56. Dahil mas mataas ang 1.56 sa 0, so nasa bandang kanan niya. Kaya, estimate na natin na nandito yung z-score na 1.56. So, ang pinapahanap is area to the right of this z-score. So, ito yung mga nasa kanan niya. Okay? So, mula sa 1.56 pakanan hanggang dulo or yung tail ng ating curve. Okay? Dahil yun yung pinapahanap to the right of z. Okay?
So, ganito ang magiging solution natin. So, ito, ililabel natin as the area 1, or the area rather. Ito yung pinapahanap nating area. And then, i-represent natin yung area 1 as the area between 0 and 1.56. So, ito yung part na yun. From 0 hanggang 1.56, this is area 1. Hanapin natin sa table ang area ng 1.56. Makikita natin sa table that is 0.4406. Next, ito na yung area to the right of Z, which is A. Tinanote natin, yan na yung hinahanap na area. Now, para natin makuha yan, dahil mula dito hanggang dulo, half yan ng ating curve, di ba alam natin na ang kalahati ng curve ay 0.5. So, ibig sabihin, isasubtract natin itong part na to sa 0.5 para ang matira na lang ay yung mga area na nasa right. Okay? So, magiging solution natin dyan is half of the curve minus area 1 is equal to the area na hinahanap natin. Ayan. Kaya 0.5 minus 0.4406, which is the area 1, is equal to 0.0594 in decimal or 5.94 in percent. So, in-conclude lang natin, therefore, the area to the right of Z is equals to 1.56 is 0.0594 or 5.94%. So, ito yun.